Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Philippine Standard Time, it is now 25 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Siyempre, ikaw pa rin ay nakatutok dito sa programang... Anong title? Sige, hulaan mo. Bigyan kita 5 peso. Programang ano? Programang... galing ah. Programang... Pizza? Hindi! Anong pizza? Programang EDSA. EDSA. Ayan. And speaking of pizza, nako, binabati natin yung mga, tama ba? Papa Jess Pizza. Ayan, sila Mian dyan. At sa lahat ng mga crew, maraming salamat sa pakikinig. At sa lahat ng mga pizza house. May mga pizzahan dyan na nakatutok sa atin. Bekenemen! Bekenemen! Patikim namin! Maraming salamat sa pakikinig ha? At syempre lalong-lalo na sa iyo manong driver. Ikaw na may hawak ng manibela. Ala ng iba pa. Alangan naman pasahero mo. Syempre, ikaw may hawak ng manibela. Alangan naman yung konduktor mo. At syempre sa mga pasahero pa uwi na ng bahay, medyo pagod-pagod, medyo it's a long and tiring day. A lot of works na ginawa sa office, a lot of paper works, a lot of deadline na hinabol kasi nasa midweek na tayo. Ang bilis ng panahon natin ngayon ha. Ngayon po ay Wednesday na, bukas ay Thursday, ang susunod ay tama, Saturday. Nag-skip ng Friday. Nagmamadali. May lakad ka. Aragoy! Maluoy ka. Ang saya-saya! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Hoy, batiin lang din natin mga kabisyo po natin lahat ng mga Grab drivers. Ayan, salamat dahil lang napili niyo pong official radio station na pakinggan. Especially dito sa programang EDSA. Kasi dito punong-puno ng enerhiya. Ayan. Boss Jamie, nako! Andito pala si Boss Jamie. Ayan, welcome! Oh, Jamie Baby. Yung kumanta ng kasi bata. Yun pala eh. O, naalala niyo ba yung awitin na yon? Jamie Baby. Yung tandang-tanda ko pa nung maliit pa ako dahil ang cute-cute ko daw, sabi ng tatay ko. Kasi bata. Pag dako, No. meron pang isang Jamie. Jamie Rivera. Meron pang isang Jamie. Sino tang? Jamie Santos. Aragoy! Maluoy ka. Oy, eto na, pag-usapan natin tong pang good vibes na balita na nasagap natin. Like mother, like daughter, ika nga. Ito yung double goals achieved para sa mag-inang sabay na tinupad ang kanilang pangarap. Sabay silang gumraduate at sabay ring pumasa ng board exam. Wow! Grabe naman to. Palakpakan naman sa mga magnanay. Tang, logican na natin to, Tang. Ay, sige. Logican na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, eto logican na natin to. Ano ba ang lesson na pwede nating mapulot at mahugot dito sa balitang ito? Well mga kabisyo, unang-una sa lahat, dapat bilang mga magulang,
at magugulang. Bilang mga parents na lang, ayan, bilang mga magulang, maging magandang influence po tayo dapat sa mga anak natin. Kasi tandaan nyo po eventually, anuman ang pinaghihirapan natin, ay para po yan sa mga anak natin. Diba? Minsan lang ang nakakalungkot na balita, maririnig natin sa kapitbahay natin, sa barangay natin, o kung saan man, maging mga kamag-anak natin, nakakalungkot lang na nawawala na ng oras sa mga anak, ang mga magulang, dahil sa nakatutok masyado sobra-sobra sa kanilang mga trabaho. Diba? So nakakalimutan na nila marahil ang dahilan kung bakit nagtatrabaho ang mga magulang. Ito ay para sa... Anong aso? Nagtatrabaho tayong mga magulang para sa mga anak natin. Diba? Yun po yung dahilan. Pero dahil nagtatrabaho ka, hindi mo na nakakasama yung anak mo, Houston, we have a problem. Diba? Pero mga kabisyo, nawawalan na ng panahon, yun ang nakakalungkot Mas importante pong ipamana natin bilang mga magulang ang magandang pag-uugali sa mga anak natin, hindi yung mga material na bagay. Kasi kung may magandang pag-uugali, marunong makipagkapwa-tao ang mga anak natin, makakasurvive po sila. Aanhin mo ang kayamanan, masama naman ugali. Diba? So marapag masama ugali mo, maraming magagalit sa'yo. Baka ano pang gawin sa'yo pag nakawan ka at kung ano man. Wag naman sana, diba? So tandaan po natin na children are a heritage from the Lord. Offspring, a reward from Him. Ito po ay biyaya mula sa Panginoon ang mga anak natin. Kaya alagaan po natin yan. Ang biyaya mula sa Panginoon. Pahalagahan po natin ang ating mga anak. We have to mirror what is good in us. And of course, omit o tanggalin natin what is not. Diba? Ganun lang yun. Kaya ikaw, kung magulang ka, ibig sabihin, kung parents ka, dapat sana masaisip mo to na baka siguro, oo nga, nawawala na ako ng oras sa anak ko. Kasi it's unfair sa mga anak na sasabihin mo na napapagod ka ng pagtatrabaho para sa kanila. Pero yung anak mo humihingi ng oras mo, humihingi ng pagkakataong makasama ka, makadaupang palad ka, hindi mo maibibigay. Tapos idadahilan mo, busy ka para sa kinabukasan niya. Mga kabisyo, we are not certain of the future. Ang pinaka-importante kasi ngayon lalo na sa panahon mga kabisyo ngayon, you have to spend time with your loved ones, sa mga mahal natin sa buhay. Wag po tayo masyadong mag-worry sa future kasi hindi pa natin alam kung ano mangyayari. Diba? Ang importante, spend time, spend a lot of good memories sa mga mahal natin sa buhay. Kasi hindi natin alam maya-maya konti. Kagaya doon sa kapitbahay namin. Parang kailan lang, biglaan lang, nasagasaan yung pusa. Pusa naman po, pusa. Pusa ang nasagasaan. Hindi tao, hindi tao. Aragoy! Maluy ka. Okay mga kabisyo, ang bilis ng oras at tayo po'y magpapaalam na. Maraming salamat for sticking around. Ang tabayana, ang susunod na po, syempre, pag alas 9 na, tutoy na. Kasama ang pinakamakinis na DJ sa balat ng radyo, The Black Panther. Ang inyong angkol, Tutoy Bato. Susunod na mula alas 9 hangtod alas 12 sa mga Bisaya. Ready na mo? Kay naana ang inyong angkol Tutoy. Sana bahala ng mga malulupit na mga tugtugan para sa inyo. It is now 34 minutes after 8 o'clock. Muli, ako po si Diego Bandido. Kasama po si Tanghenyo. Magkarinigan po muli tayo bukas. Keep it locked in right here on Metro's #1
90.7 Love Radio.